guys! Kamusta kayo? So, another voiceover for today's video, guys. Ayan, share ko lang sa inyo kung saan ako pumunta ng day off. Char. Ayan, so nasa IFC ako, guys. Sa Central to, guys, ha. Kung saan madalas tinatambayan ng mga konyang. Mas maraming tao kapag Sunday. Saturday kasi to, Saturday kasi off ko. So, yun. So, tumambay lang ako saglit. Naglakad-lakad lang ako saglit. Nag-TikTok lang ako saglit, charis. Yun, di ba? Bago tayo uuwi sa bahay ng amo natin. Sa bahay natin, charis. So, konting lakad-lakad lang, konting pa-cute lang, charis. So, ayun guys, dahil hapon na to, medyo haggard na ako this time. This time. Ayan, o, diba? Diba halata na haggard ka na, besh? Yung paglabas mo ng bahay, fresh na fresh ka. Pag uwi mo sa amo mo, haggard ka na. Ganun talaga ang buhay kapag day off. Charis. So, ayun guys, dahil Saturday nga off ko, hindi ako makapag-mass. So, nag-visit lang ako sa church. Nagdadasal lang ako saglit bago tayo uuwi. O, dumaan ako dyan sa mamahalin ng mall. Chores. Guwapo ni Opa. Landi yarn. O, diba? So, dyan talaga ako dumadaan kapag papunta ako ng simbahan, guys. Kasi alam niyo kung bakit. Ang bango. Mas mabango pa yung pabango ng mall na yan kaysa pabango ko. Mas mabango pa sa akin yung mall na yan, charis. Hindi, maano kasi siya dyan. Alam mo yung parang iba yung amoy niyang mamahalin ng mall. Kita niyo naman, di ba? Mga mamahalin yung nandyan. Nandyan yung mga Armani na yan. Nandyan yung mga Dior, mga Hermes, mga Dolce & Gabbana, charis. Oh, diba guys? Speaking, mamahalin yarn, Dolce & Gabbana, char. Dito yung sila, pag napupunta sila Vice Ganda, dyan sila nagsha-shopping. Sana all may pang shopping, diba? At then guys, diba? Tingnan nyo naman kung gaano kamahalin yung mga yan. Oh, Diyos ko. Yung presyo ng mga yan, kulang yung kulang yung 2 buwan na sahod. My God, kakalorky. Oh, ayan pa guys. Oh, tinan nyo. Hermes yarn. My God. Mahal, diba? Tapos nandun yung mga mamahalin na chocolate, guys. Kami, pag umuwi kami, Toblerone lang. Pero sila, cookie, ano ba yan? Cookies ba yan? Malay ko, pangalan ng kalimutan ko. Ayun, diba? Yung mga cookies na yan, mahal yan. At dyan guys, nakikita yung tambayan ng mga konyang kapag Sunday. Ayan, yung kinuhanan ko, ayan, yung izo-zoom natin, ayan. Sa Blackman yan. Puno yan guys kapag Sunday. Ang mga Pinay at saka yung mga nagbebenta, mga Arabo. So yan guys, palabas na ako ng mall. Char. Sa St. John lang ako nagvi-visit kapag Saturday. Ayan, kasi kapag nagsisimba ako sa St. Joseph talaga sa taas, meron yung mass namin ng mga Pinay sa taas. Filipino mass, ganon. At saka kapag Sunday, nagsisimba ako, maaga ako guys. Yung mass na inaatinan ko lagi is 7 to 8. So mga 6:15 or 6:30 lumalabas na ako ng bahay. Itong dinadaanan ko dito, madilim to siya. Madilim to kapag umaga, dumadaan ako. Hindi naman ako natatakot. Kasi may mga ilaw naman. Tahimik nga lang syempre, pero okay lang. So, ayan na siya guys. Welcome to St. John Church. Ayan. So, yan yung simbahan ng mga AFAM. Yung mga Inglesera, char. Mga Yemenin. Yan ang church na guys, mas. Ayan. So, maganda siya sa loob guys. Malawak. Malaki yung, malaki yung church nila. Ano ba yan? Ang alam ko, English lang, dyan. Hindi ko alam kung nag-ano ba sila ng Chinese. Basta alam ko English. So, ayun guys, tapos na akong magdasal. So, this time, papunta na ako ng Worldwide kasi naalala ko wala na pala akong sabon. So, kailangan natin bumili ng sabon. So, sa landmark na ako dumaan guys, para naman makita niyo yung ganda ng landmark. Char. Gustong-gusto kong pumunta dyan kasi meron silang dinedisplay kung ano yung sineselebrate ng buwan, parang ganun. Tapos, yan dyan, yung nasa gitna, ayan. Kainan yan guys. Mamahalin. Nandyan yung mga Yemenin kumakain kapag yung breakfast, lunch,
dinner, charis. Ayan. So gusto ko rin- isa rin dahil kung bakit gusto ko talagang pumasok diyan minsan. Kasi ang bango at saka diyan ako nagsi-CR. Kasi ang ganda ng CR nila, ang bango. Mas maganda pa yung CR nila sa bahay ko. Sa bahay natin, char. Sa bahay namin pala. Sa natin. Ayan. So, meron silang dinedisplay dyan kung ano yung sineselebrate ng like yung Chinese New Year, na meron silang dinedisplay. Ayan, yung nasa gitna. Ayan. Dyan sila nagde-display like for Christmas or Valentine's Day, kung ano yung sineselebrate ng buwan. Pero ngayon, iyan lang yung nakalagay nila. Wala silang wala silang decoration na nilagay ngayon. Parang ano lang yan, yung nakita ko mga maleta yata yung nasa loob diyan, yung parang mga maleta na mga mamahalin. So, ayun guys, nasa worldwide na ako. Maraming tao, pero mas maraming tao kapag Sunday. Ayan. So, yan yung mga tambayan namin, mga konyang. Ayan. Nandyan sa taas yung mga Filipino store. Lahat ng gusto mong bilhin. Charis, gan. Yung mga Filipino product. So, ayun guys, welcome to Worldwide Plaza. Ayan, tindahan ng mga Pinoy. O, diba? Bungad pa lang, makikita mo na yung magkatabi na sari-sari store lang. O, diba? Kapag papasok ka dyan, lalo na kapag Sunday talaga sobrang puno tong Worldwide. Yung pagpasok mo na lang, ayun, sasalubong na sa'yo yung mga, oy, anong sa atin, be? Anong sa'yo, be? Anong hanap mo? Ganun sila. Ganun ang tamang pagbenta. O, may hinahanap ka. Anong hinahanap mo? Charis. Ayun. Pero sa taas ako lagi bumibili, guys. Kasi meron akong tindahan dyan na parang naging suki ko na rin. Parang ganun. Kasi hindi sila magkapareho ng price. Minsan. O, minsan mas mahal sa iba. Minsan mas mura sa iba. Ganun lang. O, diba? BDO Yarn. O, Banco de Oro. Papa P. Char. Ayan. So, dyan ako sa yung tindahan niya, nakikita nyo, charis. Ayan. So, ayan, tindahan na yan. Dyan ako bumibili ng mga gusto kong bilhin. Sabon lang naman yung gusto kong bilhin. Mga gustong bilhin. Ayan, yan si ate, busy si ate sa may kausap siya. Pero, may hinahanap akong sabon. Top gel yung hinahanap ko na sabon, top gel. Ayan. Likas, papaya lang naman yung mga sabon na gamit ko, guys. Kung walang top gel, likas papaya or Selka, mga ganun. Nasubukan ko na rin yung mga sabon sa nagde-trending sa TikTok. Yung Rosmar na try ko na, yung Gluta Negra na try ko na, ayan. Pero, mas maano pa rin talaga pag papaya soap. Mas maganda pa rin. Panalo pa rin yung papaya soap. Char. So, ayan, lumabas na ako, guys, kasi sabon lang naman talaga yung kailangan ko. Kung ano yung kailangan mo, yun lang dapat bibili. Kasi pag tatambay ka sa tindahan, makakaubos ng pera, be. Ayan. So, kaya minsan talaga ayokong tumambay ng worldwide. Ayokong pumasok ng worldwide kasi yung mga temptasyon, ano yung pag meron kang magustuhan, yung alam mo yung tipid ka, kapit ka, pero may time talaga na parang kukunin yung pera mo, o bili ka nito, charis. Ganun lang. So, ayun guys, pauwi na ako sa amin, pero bago ako uwi, nag-charge muna ako saglit sa phone ko at saka sa power bank ko. Kasi pagdating sa amin, hindi naman ako pumapasok agad. Tumatambay pa ako saglit sa park bago ako pumapasok sa amin. So, yun lang for today's video, guys. Thank you so much for watching. And please subscribe to my YouTube channel, guys. Thank you!